can manage. Kaya mo she's gone? Hindi yun eh. At siya she's gone, ibig sasabihan ako katakot yung she's gone. Bakla ka sa akin yung she's gone. Sabi yan. Makanan niyo. She's gone! Ay, wow. Nag-iriti ako dyan. Ano? She's gone. Girls, she's gone. Naku mga girls. Ay, so akong bili ko, Ang makagano. Black girl, napakasakit na Ken. O pila. Pila. Pagtutulungan po namin para po sa inyo. Madam, Ha? Nano ini? From highest to lowest? find your height. Ay, paano? Mabisa ka find your face, tatanungin eh. Sige. Okay, find your skin. Tatanungin ka naman. Eh, ba dapat? Pagkaya tanging find your height mo muna Eh, yan. ba dapat yung suso yung sukat? Ladies and gentlemen, our dirty dance. May gagano. Concentrate pa sa concentrate. Sige. Ladies and gentlemen, alapamong danso. Atasimang. Ako'y tahimik sa umpisa. Pero tayo magpapigil. Bisigan! Sige na mo ka. Next. Paano kung wala ka na? Uy! English! Biyak na galang. She's gone na yan. Next. Samasan mo eh. O nagpunta ako sa kanitong payak sa kanya ko. Masakit yung akmulan yan. Akmulan pero makatakap ka kain. Hindi na. Sama hindi na po. May tama kayo yung amok. Ano ba lang smoking machine, Kenny? Smoke machine. Yan na. She's gone to the song here in my heart. Nandito. Listen. Ay, listen, I'm sorry. Madama lang ako po pang mapapansinan. Sige ba? To the song. Wala ko yan. Pagkunin mo yung ito. Lunes. Makakonsentrate na ako kita eh. Nang tayo'y magkakilala. Ayos ako yan. Basta rin yan. Ramadan, itapos ng kalayang bayan, libre yung request. Dito pong fireworks na po. Apat na ako mo, apat. Here we go. With our dirty dancer. Welcome to Cool Cheese. Lalapit yun ha? O, yaliwata naman. Cool Cheese yan. Ano ba na? Welcome to Adonis. Lalaki. Let's go! Naku, She's gone out of my life. I was wrong. I'm to blame. I was so
true. We can live without your love in my life. There's just an empty space. All my dreams are lost. I'm wasting away. Forgive me, girl. Always want to say my heart belongs to you. Later, can't you forgive me for all I've done to you? Later, Pangalawang pamambansa. Kanyang iwan-iwanin ang pako. She's gone. Mahalay. Hindi ka pa ako. Oh, she's gone. Problema na. Right next to your heart to go. Ang sama ba na? I really miss the girl, my love. Kaya gawin pa. Magkiraya yan. Luklok niya yan. Number What you saw? tomorrow. Britney Spears. Mami Pacquiao! Begging you, I'm down on my knees. Now you know. Mami Tunisia. Ang pinakarinig mo! Holy Yung bata! Lumabas yung kamay! May kanya niya boses. Gusto niya. Meron pa yan.